Mariing ipinaalala ni Arayat Pampanga Mayor Bon Alejandrino na tuloy ang pagpapatupad nila ng travel restrictions sa kanilang bayan. Mahigpit pa rin umanong hinahanapan ng medical certificate ang lahat ng outsider na nais pumasok sa Arayat. Lalo na ang mga galing sa Quezon City kung saan naninirahan at kasalukuyang naka-quarantine ang unang pasyente na nagpositibo sa UK variant ng COVID-19 dito sa bansa. Ang sa akin naman, napakasimple ang pinaliwanag ko. Pag meron ka medical certificate, no problem. Kahit sa amin, pastor pa rin eh. Kahit bumaba ka ng bus, kung may medical certificate ka, wala namang problema. Nilinaw rin ni Alejandrino na hindi diskriminasyon ang paghihigpit nila sa mga pumapasok sa kanilang bayan. Taliwas ito sa paratang ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Ayon sa official statement ni Belmonte, walang basehan upang ipatupad ni Alejandrino ang naturang restriksyon. Subalit giit ni Alejandrino, nag-iingat lamang sila na may mahawa pa sa kanilang kababayan. 98% umano ng COVID cases na naitala sa Arayat ay galing sa labas. As of January 18, 88 na ang confirmed cases sa bayan at 9 ang aktibo. Nung magmula pa sa pasimula ng pandemic, may travel restriction na kami. Kaya within 4 months, nakasiro kami. Kaya lang kami dumami nung pinawalan ng mga LSI. Lahat ng kaso namin galing sa labas. Payo ni Alejandrino kay Belmonte, makipagtulungan na lamang sa mga LGU upang hindi na kumalat pa ang kaso ng COVID, lalo na ang pinaniniwala ang mas mabilis makahawang UK variant. Tayo mga LGUs, may pagmamalasakit sa bawat isa. Tulungan tayo, hindi pwedeng kayo lang, hindi pwedeng kami lang. Upang maingatan din ng mga residente ng ilang bayan at syudad, magbibigay ang Arayat ng medical certificate para sa kanilang mga residente na lalabas ng bayan. Rainiel Pawid, CLTV News.